ka-Dangskie. Ayan, nagtawag na yung magdi-deliver sa akin ng aking mga pumice, carbonized rice hull at vermicast para sa aking biniling mga succulents galing sa garden shop doon sa Benguet. At yung binili ko na from online na dito din sa Benguet. So, let's go! Hello po. Video lang. Corn, may sanga munggo. May sanga vermicast. Hello. Corn, may sanga munggo. Ayan. Pakibaban, ma'am. Mabalin. Hindi tala. Dito gigate nga nakalukat, sir. Dito. When, sir? Pasensya. Hindi ka duwa na lalaki. Yay! Yeah. Pumice. Pumice. Mama, ano amin? Ano amin? Sige lang. Hello po. Video ka. Ma'am, anyanagan tayo? Anyanagan tayo? Ma'am, ano pong pangalan natin? Yvonne po. Yung ano po, munggo, corn, at ito po yung rice hull. Vermicast po. Dalawang corn po. Opo, sige po. Thank you po sa ulitin. Ito na siya mga guys. Ito yung carbonized rice hull ko. Yung vermicast. Dalawang corn na pumice at isang gamunggong na pumice. Malakas ang ulan guys. May hinugasan na akong pumice kanina. Ayan, umuulan pa. Hindi siya matutuyo kasi umuulan. Umuulan pa rin guys. So ito yung mga hinugasan ko kanina na pumice. Ito yung gamunggo. Gamunggo yung size niya. Ayan. Basa pa siya mga ka-Dangskie. Andiyan din ang ulo. Ayan. Basa pa siya mga ka-Dangskie. Hindi siya matutuyo kasi nga bumuhos ang ulan. So dahil umulan nung dumating ang ating mga pumice, yung matanghito lang ang ating nahugasan at matagal siyang natuyo. So ngayon lang ulit tayo nakapaghugas ng pumice. Habang umaaraw pa, sana matuyo siya agad na yung araw na to at makapag-repot tayo bukas or after 3 days siguro. Kasi paiba-iba ang panahon dito sa Baguio. Sa umaga, umaaraw, pero pag mga alas 12, 2 o'clock, ganyan, malakas ang ulan. So, check natin. Hello mga ka-Dangskie. So, tayo ay maghuhugas ng pumice para mairipat na natin yung ating mga napamiling succulents. Gagamitin ko to para mabilis lang. Ganito daw maghugas ng pumice para daw matanggalan ng dumi, yung mga buha-buhangin niya. Ayan. Mas madali pag may ganito, strainer. Ayan. Mahugasan natin ng mabuti. Kailangan daw natin hugasan
hugasan ng mabuti ang pumice. Tapos, ipa-dry natin ng maayos. Sa sun-dry lang, pwede na. Bago natin i-tanim ang ating mga succulents. Yan. Igayin natin ng mabuti. O, wala na siyang sand. Yan. Marami akong na-order na corn, size corn. Malalaki pala siya. Okay na rin. Okay lang para sa malalaking packs. Or pwede mo siya pang base para hindi agad-agad mahulog yung mga soil mix natin sa pot na may malalaking butas. Lalo na sa akin na wala pa akong mesh. Yung net na nilalagay sa ilalim ng pot. Para hindi agad mahulog yung mga soil mix. Sayang naman. Tanggalin lang natin yung sand na. Madali talaga pag may ganito. Kasi nung una, yung pot ang ginagamit ko. Nahihirapan ako kaya matagal akong mag-dry ng pumice. So, bumili ako ng ganito. Mas maganda. Buti na lang nakakita ako ng ganito. Mga nahugasan kong pumice. Kailangan na natin ipaaraw. Ayan isa. At ito naman yung isa. So maghanap na lang tayo ng
na lugar. So, dahil dito sa baba ay maraming sampay, dito ko na lang ilalagay ang aking mga pumice. Diyan. Okay, ganito lang siya. Ganyan. Diba? Ang hirap. Ang hirap daw. Okay, wait lang. Hindi ko kaya ng iisang kamay. So, ayan na mga ka-Dangskie. Paano ko siya dyan? So, ayan mga ka-Dangskie. Ganyan lang kasimple ang paghugas ng pumice para sa paggawa natin ng ating DIY soil mix para sa pagre-repot natin ng ating napili mga succulents. So, samahan niyo ako sa next na vlog sa pagre-repot ng ating mga succulents. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel, Mami Dangskie. Thank you.